Welcome to my YouTube channel, KVR TV. Ayan. So guys, samahan nyo ako, magluluto tayo. Ayan, magluluto tayo nito. Hulaan nyo guys kung sino makahula. Magaling. Sige guys, ito na yung ingredients natin. Meron tayo ditong beef, may kamatis, oyster sauce, tomato paste, sibuyas bawang. So ayan. So ito, i-marinate lang natin to guys sa toyo. Ayan. Morning, good morning, good morning. Ayan. Oyster sauce, minarinate lang natin to, ha. So gumamit lang tayo ng kalahati kasi konti lang ang ano natin, yung meat natin. So ayan, manood kayo guys hanggang sa dulo. So ayan, mayroon na tayong viewers, may isa tayong viewers guys, 1 million. May 1 million na tayong viewers. So, i-marinate lang natin to. After natin i-marinate, iprituhin natin. Ready na natin ang kawali. Ayan, meron na tayong viewers, 12 million in the house. Ayan, shout out sa inyo dyan guys. Saan man kayong sulok ng mundo, shout out sa inyo dyan guys. Shout out sa mga OFW natin guys, mga kababayan natin OFW. Bayaning OFW natin guys. 17 million in the house. Paki-like lang po ang video natin, paki-share. Ayan guys, samahan nyo ako, magluluto tayo guys. Hulaan nyo kung anong lulutuin ko. Comment lang kayo sa baba guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Okay, ito yung mga ingredients natin. Meron tayong, kanina may minarinate natin to guys, yung meat natin. Minarinate natin sa oyster tsaka toyo. So ito ay piprito natin ng bagya para lambutin. So meron tayo dito kanina na sinabi ko na kanina na bawang, sibuyas, meron tayong tomato paste at kamatis. Okay, so ayan, mainit na ang kawali. Maglalagay na tayo ng mantika. So gumamit tayo ng tawag dito, sunflower. So shout out kayo dyan, paki-like lang po ang live natin guys, paki-like. Salamat. So thank you. Ayan, shout out sa inyo dyan. Ayan, comment lang kayo guys kung anong lulutuin ko. Hulaan nyo guys. So shout out sa inyo dyan guys. Ingat kayo guys. Inom lang tayo ng maraming tubig guys, napakainit. So after natin i-marinate, eto na, piprituhin na natin.
Mahinang apoy lang guys ha, mahinang apoy lang. Ayan guys, paki-like lang po ang video natin guys. Thank you. Ito yung ano natin, magiging gulay natin, sahog natin. So meron tayong carrots, patatas, at bell pepper. So ayan. Hulaan nyo na guys, 19 million in the house, 19 million. 25, ayan, 25 million na tayo guys, 25 million. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching guys. Hulaan nyo kung anong lulutuin ko. Ayan, shoutout sa inyo dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, God bless you all. Ingat kayo, napakainit ng panahon. Tayo po'y uminom ng tubig. Kailangan maka 8 glasses tayo maghapon. So ayan, thank you. Sa mga commuters natin, mag-ingat kayo ha, mag-ingat kayo sa init. Ayan, magdala kayo ng mga tubig, mga panangga sa init. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys, 12 million in the house. Paki-like naman po, paki-like po ang ating live. Thank you. At paki-share kung nagustuhan nyo guys. So ito na guys, piniprito na natin. So tatakpan na natin guys. Takpan muna natin ng mga ilang minuto guys ha. So ayan, tuloy-tuloy lang yan ha. Kaya pala guys minarinate natin yan guys sa sa oysters sauce tsaka sa toyo. Ito yung marination natin mamaya ilalagay natin yan. Okay. So thank you for watching guys. Thank you. Comment lang kayo guys kung taga saan kayo guys para ma-shoutout natin. Ayan, shoutout sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas at Mindanao, pati din dyan sa abroad, yung mga Filipino community dyan. Ayan, so sa panahon ngayon guys, alam naman natin na crisis tayo ngayon, mahirap ang nagtataasan ng mga presyo. So ipag-pray lang po natin, na matapos na yung gera sa ibang bansa. Magkasundo na lahat. So pag-pray lang natin sa Panginoon. Manalangin lang tayo. Okay guys. Tuloy-tuloy lang tayo. So ayan, kumukulo na siya. So hayaan lang natin siyang lumambot.
Hello guys, shoutout sa inyo dyan. Hello guys, we are 5 million in the house. Shoutout sa inyo dyan. Pakilike lang po ang live natin guys. Thank you. So, si-separate lang muna natin to guys. Mag-piprito tayo ng ano. $10 million in the house. Shoutout sa inyo dyan. Mega love shoutout sa inyo. Ayan guys. Piprito lang tayo guys ng ano. Ayan, 15 million. Pipritohin natin ang gulay guys. Shoutout sa inyo dyan guys, shoutout. Mag-ingat po tayo sa panahon natin, napakainit. Inom tayo ng tubig lagi. Kailangan naka 8 glasses tayo every day. Ayan, shoutout. 10 million in the house, shoutout sa inyo dyan guys. So, ayan, tuloy-tuloy lang po tayo guys.
Hulaan nyo na guys, hulaan nyo na kung anong niluluto ni Kaluto. Hello guys, shoutouts. Lalagyan na natin ang bell pepper. Bango yung bell pepper. Ayan, iset aside muna natin.
So ayan, binalik na natin yung ating meat. Ayan. So ayan guys, hulaan nyo na kung anong lulutuin ko. Yung niluluto ko guys. Ayan, paki-like lang po. Wala pang nagla-like. Maraming salamat. Ayan, shoutout sa 3 million in the house guys. So lalagyan na natin to ng konting lagyan natin ng konting tubig. Half cup. Palalambutin ulit natin guys. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Shoutout. Thank you for watching. Hulaan nyo na guys kung ano lulutuin natin. Hulaan nyo na. Thank you guys. Ayan. First liker. Maraming salamat sa nag-like. Ayan, 11 million in the house. Thank you so much. Paki-like lang po ang live natin, guys. Thank you. Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout sa inyo dyan, guys. Comment lang kayo, guys. Kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Ayan, 16 million, guys. Tuloy-tuloy lang. So, ayan. Hulaan nyo na, guys, kung anong lulutuin ni Kaluto. So, paki-like lang po ang ating video. Thank you. Ingat kayo dyan, mga commuters. Ingat kayo, magdala kayo ng tubig at pananggal sa init. Ayan, tubig lang ng tubig guys para hindi ma-dehydrate. Hindi tayo ma-heat stroke. Grabe ang init. So ingat, Luzon, Visayas at Mindanao, ingat kayo. Ayan guys, ipag-pray lang natin guys na matapos ng gera para lahat na masaya. Wala nang napaka laking perwisyon na idulot ng gera. Pray lang tayo na matapos na yung kaguluhan sa ibang bansa. Ayan, shoutout kay yes, shoutout kay Servito. Leia Servito. Ayan, thank you guys. Ayan, paki-share lang po ang live natin guys. Thank you.
Ayan, ang hula niya is Malian adobo. Ayan, hindi po. Ayan, hula pa kayo guys. Ito po mga ingredients natin, oh. Meron tayong kamatis, sibuyas, bawang, may tomato paste. Ayan, minarinate natin yung meat sa oyster tsaka toyo. Tapos meron tayong gulay na patatas, carrots, tsaka bell pepper. So ayan guys, hulaan nyo na. Ayan, Ma'am Leia, nasa ano lang tayo, nasa Philippines. Shoutout kay Ma'am Leia dyan, Sir Vito. Shoutout sa dyan. Taga-sampo kayo guys. So, malapit na lumambot to guys. Pag lumambot na to guys, pag natuyuan na to, pwede na tayo mag-saute. Malapit na, malapit na. Okay, okay. Thank you, Ma'am Leia. Sir Dito, ayan. Parang nasa abroad yata si Ma'am. Ma'am Leia, nasa abroad kayo, ano? So, ayan guys, nagmantika na guys, oh. Nagmantika na guys. So, ayan, nagmantika na guys, oh. Nagmantika na. So, set aside natin to guys. Nagigisa na tayo. Set aside na natin guys, ha. So, nagmantika na. Dito tayo magpiprito. Dito tayo magigisa. Ayan, oh. Nakita natin yung katas ng meat. So ayan, hula pa guys, hula pa kayo guys. So ngayon mag-saute na tayo. Saute na tayo guys, saute.
Sibuyas bawang. Sibuyas bawang. Ayan na guys. Napakalasan nito guys, oh. Sinutin natin sa sarili niyang mantika. Sunod na natin guys. Sunod na natin yung kamatis guys. Ayan. Hintayin natin madurog yung kamatis para malasa. Thank you Ma'am Leia, Ma'am Leia. Thank you. Yeah, from Valenzuela. Shout out sa taga Valenzuela diyan, mga taga Valenzuela. Shout out sa. Okay, bye. Thank you for watching. Kaya palalambutin lang muna natin guys yung kamatis. Ayan, malapit na lumambot. So ayan guys, lalagay na natin tong meat. Ito na. Lalagay na natin guys.
Wow. So, ayan. Halo-haloin lang muna natin, guys. Mekos. So, ayan. May nakahula na ba? Hula, guys. Hula. So, lagyan natin ng konting water. Hayaan natin kumulo ulit. Ilagay na natin, guys, yung tomato paste. Ayan. Palagay na natin to, guys. Gumamit lang tayo ng kalahati. Kasi konti lang naman yung natin, yung meat. Ayan, malapit na tayo maluto, guys. Ito na. Ilagay na natin yung nilagay na natin yung guys. Nilagay na natin yung tomato paste. Yan na, malapit na, guys. Ito na, guys, ilalagay na natin tong prinito natin ng bahagya, yung carrots, saka patatas, bell pepper. So, lagyan na natin.
Lalagay tayong paminta guys. Betchin. Asin. Ayan, good morning Mel TV. Shout out sa iyo dyan, Mel TV, shout out. Ayan, Mel TV, maraming salamat. Thank you for watching. Ayan guys, thank you for watching. Okay na po, ito na po yung i-reveal na natin guys. I-reveal na natin ang ating nilutong beef mechado. Ayan, beef mechado guys ang niluto natin. So ayan, thank you for watching guys. Ito na guys ang final result. So, thank you for watching. God bless us all. Bye. Shout out sa mga taga Bicol dyan. Shout out. Ayan, thank you for watching guys. God bless us all. Bye. Love you all.